Hey guys, welcome back sa isa na namang episode ng ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, hit the subscribe button and turn on your notification dahil sa channel na to, gumagawa ko ng mga videos and some personal advice, tips about grooming and fashions for men. And for today's topic, bibigyan ko kayo ng mga basic things na dapat meron ka sa damitan mo. Number 1, watch. Ito yung isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat meron ang isang lalaki. Aside from time is gold, it also reflects what type of a person you are. For example, you're into sports. So technically, you tend to wear sports watch or nagtatrabaho ka sa isang corporate world. So technically, ang mga ginagamit mong watch is yung casual or smartwatch. Number 2, a couple of plain tees. Yes, tama ka nang narinig. A couple of plain tees. Alam mo kung bakit? Kasi for example, mahilig ka sa white. Kung isa lang yung plain white mo, baka after ng ilang buwan, hindi na siya white, off-white na siya. Maganda kasi guys, pag marami kang stock ng plain tees mo. Kagaya ko, ako mahilig ako sa dark color. Marami akong stock ng plain black tees ko. Meron akong 5 black plain tees. May round neck na fit, may round neck na semi-fit, may v-neck na semi-fit, at may v-neck ako na fit. At meron din akong plain black na loose fit naman siya. At saka guys, ang kagandahan kasi ng may plain tees ka, pwede mo siyang iporma or pwede mo siyang eterno kahit saan. Number 3, white button down shirt or yung white polo. Alam nyo guys kasi yung white polos, pwede siya kahit saan. Kung may casual gathering kayo, pwede mo siyang gamitin. Tsaka guys, napakasimple kasi pag naka white polo ka lang diba? Parang ang linis mong tignan, parang ang bango mong tignan. Number 4, denim jeans or dark blue jeans. Alam nyo guys, itong dalawang jeans na to, isa sa mga pinakamadaling bagayan na pantalon na dapat meron ka. Pwede mo siyang patungan ng tees na may konting print or plain tees. Polos, pwede mo rin siyang patungan lalo na kung naka dark blue jeans ka. Number 5, leather belt. Make sure lang guys na yung bibilin yung belt is a premium quality leather belt. Kasi yun guys, for shoot talagang tatagal yun at pumili ka na rin ng kulay na maganda talaga. Yung pwede kahit saan. And last, number 6, Lint Remover. Ito yun guys Ang purpose kasi nito guys is tanggalin yung mga loose thread na nakakapit sa damit mo, especially kung naka plain black tees ka or naka dark blue jeans ka. So ganito siya gamitin. Nakapakabisang pantanggal nito, kaya I recommend na mayroon ka nito sa wardrobe mo. And those are the 6 basic things that you should have in your wardrobe, boys. Thank you for watching guys. If you like this video, give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. And turn on mo din yung notification bell mo so you won't miss any of my upcoming videos. I'm out. Peace. Cut.